YouTube channel. It's me again, Angelica Lacsinto. And if you're new to my channel, please like and subscribe. Dahil maraming nagre-request sa akin sa DIY milk tea, gagawin na natin ngayon. So, ang mga kailangan natin para sa ating DIY milk tea is, ito yung, bumili kami ng milk tea last time. So, ito yung lagayin. So, ito na din yung paglalagyan namin. Pero pwede din naman yung mga baso nyo na transparent or kahit anong baso nyo na pwedeng paglagyan. So, yan. And next is straw, syempre. Ingredients natin para sa DIY milk tea natin is All Purpose Cream. So, yan. And then, Liption Tea, syempre. Pero pwede din naman kung anong tea yung gusto nyo gamitin. Itong Condense Milk. Pero, din yung gamit namin kasi yun lang yung available ngayon. Pero pwede din marami ding ibang condensed milk tulad ng Alaska. Depende na sa inyo kung anong gusto nyong gamitin. At saka itong DIY tapioca pearl namin na ginawa namin. So yan, i-attach namin kung paano yung procedure na ginawa namin para maging tapioca pearl ito. And then hot water syempre. And then ice. Natin ng hot water. So, yan tatlo yung ginamit ko kasi medyo madami yung gagawin ko. So, madami kami. So, ayan guys. Tatlong Lipton pero depende din sa inyo kung ilan Lipton tea yung gagamitin nyo. Tapos lalagyan natin siya ng hot water. So, yung Lipton tea is lalagyan lang natin siya ng hot water. Siya na maano yung flavor ng tea niya. So habang iniintay natin na maging ang tawag doon. So basta yan, hintayin lang natin. So ang next step is yung all-purpose cream. So ito muna isa yung gagawin ko. Ito muna dalawa kasi mamaya na yun. Ayan, haluin nyo lang ng haluin yung ating all-purpose cream.
Sana maging masarap. Bakit matubig na halos? So, ayan guys, after natin haluin yung All Purpose Cream, is lalagyan natin siya ng condense. So, konti lang yung ilagay nyo. Kasi, depende pala sa gusto nyo siyang tamis. Ayan. Yun. So, ayan, mas okay nang gumawa kayo sa bahay ng DIY milk tea para mas makamura kayo. Kasi ang isang milk tea is 95 pesos or 90, 70, ganun something. Ito is marami na kayong magagawa. So yan, haluin nyo lang siya ng haluin. So yan, ito na po yung Nestle Cream and Condense Milk natin. Sarap. So yan, mukhang okay na din yung ating Liption Tea. Lumabas na ang kanyang tunay na flavor pero ba't nasa taas ang ang next step na natin is lalagyan na natin siya ng Tapioca Pearl Mura. So ayan guys, mas gusto namin kasi madaming Tapioca Pearl kaya madaming nilalagay namin. Maraming pinagdaanan. So para magka-flavor is yung sabaw, yung katas, lalagyan natin sa bawat titikman na natin. So marami, at dahil marami pa tayong tira, marami pa tayong magagawa. Wait lang. Ang kalat.
So yan guys, ilang ingredients lang siya pero marami ka nang magagawa. Kaysa bumili ka sa mga tea shop, masarap din naman yung sa mga tea shop kaso mas mahal or mas magagastasan ka. If ever na bumili ka lang at madami ka nang magagawa kasama pa ang buong pamilya. Charot. Guys, thank you for watching, and if you like this video, please like, share, comment, and subscribe. Thank you! Binabada namin natin yung aming tita.